Maraming dekada na ang nakalipas nang magkaroon ng matinding hidwaan sa pagitan ng isang malakas na mambabarang o mangkukulam at ng itinuturing na pinuno ng mga manananggal. Kinulam ng nasabing mambabarang ang manananggal na iyon sapagkat mayroong isang babae ang naglakas ng loob na ipakulam ito dahil malaki na rin ang pinsalang naidulot ng mga manananggal sa kanilang nayon. Hindi rin naman nagdalawang isip ang mangkukulam na gawin ang pakiusap ng babaeng iyon, hanggang sa natamaan na nga ng kulam ang naturang pinuno ng manananggal. Kalaunan ay nasawi na rin ito sa mundo, ngunit ang pangyayaring iyon ay hindi nagdulot ng kapayapaan. Bagkus ay lalo pang nagkagulo sa kanilang nayon, dahil nagalit ng husto ang buong angkan ng mga manananggal at sumumpa silang paghihigantihan nila ang mangkukulam na tumapos sa buhay ng kanilang pinuno. Dahil dito, nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng bawat sangkot na lahi. Hindi nagtagal ay nagkampihan ang bawat angkan nila. Nagsanib ng puwersa ang angkan ng mga mambabarang, gayon din ang angkan ng mga manananggal. Ito ang pinagmulan ng digmaan sa pagitan ng dalawang angkan, na kahit lumipas na ang maraming taon ay nagpatuloy pa rin at naging labanan na sa bawat henerasyong nagdaan. Kabilang na nga roon ang dalagang si Dalia, isang mambabarang. Lola ni Dalia ang kumulam sa pinuno ng mga manananggal, ngunit kahit apo na siya nito ay nagpatuloy pa rin ang kanilang laban. Mukhang wala na nga yatang balak ang bawat angkan na ihinto ang kanilang hidwaan hanggat hindi nila nauubos ang lahi ng kanilang kalaban. Isang gabi, matutulog na sana si Dalia, ngunit nagulantang ang dalaga nang may biglang kumalabog ng malakas sa kanilang bubong. Para bang may dambuhalang nilalang ang nahulog doon. Nagulat na nga rin pati ang mga magulang ni Dalia na sina Ginang Dores at Mang Narsing. Ani Dalia, "Inay, ano yon?" sabi ni Ginang Dores. "Hindi ko alam, anak. Parang may nahulog yata sa bubong natin." Ani Dalia, "Halika po at tingnan natin sa labas," ang sabi ni Mang Narsing. "Teka lang, iha, ako na ang titingin." "Dito lang kayo ng inay mo," ang sabi ni Dalia. "Makikitingin lang naman po ako, itay," ang sabi ni Mang Narsing. "Huwag nang matigas ang ulo, Dalia. Ako na ang lalabas." Lumabas na nga si Mang Narsing ng kanilang bahay. Gusto ring lumabas ng ginang pero pinagbawalan din siya ng kanyang asawa. Paglabas ni Mang Narsing ng kanilang pintuan, sakto namang nahulog mula sa kanilang bubong ang isang nilalang papunta sa lupa. Gulat na gulat tuloy ang matandang lalaki nang makita niya ito. Ang sabi ni Mang Narsing, "Mahabaging langit," dahil sa pagsigaw ni Mang Narsing, hindi na nga nagpapigil pa ang mag-ina at lumabas na rin sila ng bahay. Doon bumungad sa kanilang paningin ang isang manananggal na nanghihina na at nakahandusay ito sa lupa. Buhay pa ang naturang manananggal ngunit mababakas pa rin ang panghihina nito. "Ani Dalia, Catalina," sabi ni Ginang Dores. "Dalia, anak, lumayo ka sa babaeng iyan." Nataranta naman kaagad ang mga magulang ni Dalia nang makita nila at makilala kung sino ang manananggal. Si Catalina nga iyon, ang apo rin ng pinuno ng manananggal na napatay ng lola ni Dalia. Ang sabi ni Catalina, "Dalia, tumakas na kayo," agarang kumunot ang noo ni Dalia. Maging ng kanyang ama at ina dahil sa inusal ni Catalina. Tuloy ang kinabahan ang dalaga sa hindi malamang dahilan. "Ani Dalia, ano? Anong tumakas?" Sabi ni Mang Narsing, "Huwag kang makinig sa babaeng iyan, iha. Isa siyang kalaban. Kumuha ka ng lubid at nang magapos natin ang manananggal na ito," sabi ni Ginang Dores. "Tama ang iyong itay, anak. Magmadali ka at kumuha ka na ng lubid." "Ani Dalia, teka lang po, inay, itay. Tingnan niyo naman po si Catalina, hinang-hina na siya. Pakinggan po muna natin ang kanyang sasabihin." Bagaman alerto sina Mang Narsing at Ginang Dores dahil nagmula sa kalaban nilang angkan ang manananggal na nasa kanilang harapan, hindi pa rin nila mapigilang pakinggan si Dalia. "Ani Dalia, anong nangyari sa iyo, Catalina? Anong ginagawa mo rito sa amin?" Halatang nahihirapan ng magsalita si Catalina, ngunit sinikap pa rin ng babae ang sumagot. Sabi ni Catalina, "Parating na sila." Ani Ginang Dores. "Sinong sila?" Sabi ni Catalina, "Ang aking angkan po, Ginang Dores."
Parating na sila rito kaya tumakas na kayo, ani Dahlia, ano? Anong ibig mong sabihin, Catalina? Sabi ni Catalina, ngayon ang itinakdang gabi ng aming angkan para sugurin nila kayo at ubusin. Dahil sa sinabi ni Catalina, automatikong bumilis ang pintig ng puso ni Dahlia, Ginang Dores, at Mang Narsing. Natataranta sila at pansamantalang ang hindi gumagana ang kanilang utak ukol sa kung ano ang tamang gagawin. Hindi nila napaghandaan ang tungkol sa bagay na ito. Hindi nila sukat akalaing susugurin pala sila ng mga manananggal ng gabing iyon. Pero isang bagay ang biglang naisip ni Dahlia na bahagyang ipinagtataka ng dalaga. Ani Dahlia, pero bakit mo ito sinabi sa amin, Catalina? Pinagtataksilan mo ba ang iyong angkan? Sabi ni Catalina, hindi naman sa ganon, Dahlia. Sadyang ayaw ko lang ng kaguluhan at hindi ko na kaya pang tiisin ang mabuhay na palagi na lang mayroong gulo. Gusto ko nang matapos ang lahat ng ito. Kaya sana ay magpakalayo-layo na lang kayo rito. Ako na ang bahalang humarap sa kanila sa ginawa kong ito, Mang Narsing. Kung ganon, kumilos na tayo at ihanda na natin ang lahat ng kailangan nating dalhin sa pagtakas. Bilisan natin. Agad na ngang kumilos si Ginang Dores. Mabilis na nagtungo ang ginang sa kanilang silid saka nagmamadali siyang kuhanin ang lahat ng kanyang mga kagamitan sa pangkukulam. Inilagay niya ang lahat ng ito sa makapal na supot. Samantalang si Mang Narsing naman ay inaasikaso rin ang sarili niyang gamit na siyang pinakamahalaga para sa kanya. Nagmamadali sila ng husto samantalang si Dahlia ay naroon pa rin sa labas at nalilito kung ano ang gagawin. May mabuting puso kasi ang dalaga, sabi ni Dahlia. Teka lang po, Inay Itay. Paano si Catalina? Hindi natin siya pwedeng iwanan dito. Baka papatayin siya ng sarili niyang angkan, Mang Narsing. Hayaan mo na ang babaeng iyan, Iha. Ang mahalaga ay makaalis na tayo rito. Hindi tayo handa sa gabing ito kaya wala tayong panlaban sa kanilang lahat, ani Dahlia. Pero, Itay, sabi ni Ginang Dores, kumilos ka na, Dahlia, ani Catalina, tama ang iyong mga magulang, Dahlia. Huwag mo na akong alalahanin. Hindi nila ako papatayin kaya huwag kang mag-aalala. Tiyak akong parurusahan lang nila ako dahil pinatakas ko kayo, pero hanggang doon lang iyon. Sige na, Dahlia. Magmadali ka na at baka maabutan ka pa nila rito. Labag man sa kalooban ng dalaga na pabayaan ang manananggal na tumulong sa kanila. Wala na siyang ibang nagawa pa kundi tumakas na lang din habang daladala ang kanyang sariling gamit sa pangkukulam. Sama-sama silang tatlo na nagmamadaling umalis ng kanilang bahay. Bago tuluyang nilisan nila Dahlia ang kanilang bahay, ay sumigaw muna ang dalaga ng pasasalamat para sa manananggal na si Catalina. Isang ngiti naman ang itinugo ni Catalina kay Dahlia. Ani Dahlia, saan tayo pupunta ngayon, Itay? Sabi ni Mang Narsing, sa mga kaanak natin, Iha. Saan pa ba? Ani Ginang Dores, huwag na kayong magdaldalan at bilisan na natin ang pagtakbo. Baka maamoy pa tayo ng mga manananggal na iyon at maabutan dito. Nagpatuloy na nga sa pagtakbo si Dahlia at ang kanyang mga magulang. Maliwanag ang buwan kaya hindi sila nahirapang mabanaag ang kanilang dinadaanan kahit wala silang dalang lampara. Naisip ni Dahlia, kaya pala susugurin sila ng mga manananggal sa gabing iyon dahil malalakas ang mga ito sanhi ng liwanag ng buwan. Hanggang sa makalipas ang ilang minuto, nakarating sila sa isang malawak na patag na napalilibutan ng mga puno. Ito ang nagsisilbing hangganan ng kanilang baryo patungo sa kabilang baryo kung saan naroon ang kanilang mga kaanak. Hindi inaasahan ni Dahlia nang makarinig siya ng isang malakas na pagaspas ng pakpak ng dambuhalang nilalang. Nagulantang na lang ang dalaga nang bumungad sa kanyang paningin ang mga manananggal na nakaabang sa kanila roon sa malawak na patag na iyon. 4 na manananggal ang naroon at halatang inaabangan talaga sila ng mga ito na para bang alam ng mga manananggal na doon dadaanan ang pamilya ng dalaga. Sabi ni Ginang Dores, anong ibig sabihin nito, ani Mang Narsing? Hindi maganda ang kutob ko rito. Mahal. Napahinto na nga sa pagtakbo ang tatlo habang dinadama nila ang matinding kaba na gumapang sa kanilang puso.
Naghahanda silang umatake ang mga manananggal. Naguguluhan si Ginang Dores at Mang Narsing sa pangyayaring iyon, samantalang si Dalia ay mayroong napagtantong isang bagay. Sabi ni Dalia, hindi maaari ito. Hindi nagtagal ay mayroong panibagong manananggal ang dumating sa kinaroroonan nila. Nanlaki na lang ang mga mata ni Dalia nang makita kung sino iyon. Ani Dalia, Catalina, ani Catalina, ako nga, Dalia. Ang bilis mo talagang mauto. Manang-mana ka sa mga magulang mong hindi marunong mag-isip ng kritikal. Ani Dalia, manloloko ka, Catalina, sabi ni Dalia, tanga ka rin kasi. Dalia, ang daling bilugin ng ulo mo, ani Ginang Dores, walang hiya kang babae ka. Kahit kailan talaga, hindi na kayo magbabago, sabi ni Mang Narsing, kumalma ka lang, Dores. Wala tayong laban sa kanila ngayon, kaya mag-isip tayo kung paano makatakas dito. Humahalakhak si Catalina dahil naisahan niya ang buong pamilya ni Dalia. Hindi sukat akalain ng babaeng manananggal na ganun lang pala kabilis linlangin ang mga mangkukulam. Nagpapanggap lang si Catalina kanina na nanghihina, kahit ang totoo ay sobrang lakas ng kanyang katawan dahil nakabilugan na ng buwan. Ani Catalina, hindi ko kailanman pagtataksilan ang aking angkan. Pinalabas ko lang kayo sa inyong bahay dahil alam kong doon ang pwesto ninyo para labanan kami. Ngayong nandito na kayo sa labas at pinalilibutan namin, mahihirapan na kayong gawin ang mga orasyon ninyo. Tama ba ako? Hindi nakasagot ang buong pamilya ni Dalia nang mapagtanto nila kung gaano sila naging hangal sa paniniwala kay Catalina. Agad na nakaramdam ng galit si Dalia. Sa pagkakataong iyon, nagbigay na ng hudyat si Catalina sa kanyang mga kasama na sugurin ang mga mangkukulam. Hindi makalaban ang pamilya ni Dalia dahil nawalan na sila ng konsentrasyon, kaya wala silang ibang magawa kundi tumakbo o di kaya ay makipagbuno sa mga manananggal gamit lamang ang kanilang pisikal na lakas, kalaunan. Habang nakikipaglaban ang pamilya ni Dalia, nagulantang na lang ang dalaga nang sumigaw ang kanyang ina at tila may iniindang sakit ang ginang. Nanginig si Dalia nang makita niyang sumuka ng dugo si Ginang Dores. Ani Dalia, inay, sabi ni Mang Narsing, Dores, mahal, mabilis na tumakbo si Mang Narsing patungo sa kinaroroonan ng asawa niyang nakahandusay na sa lupa. Hindi naman makalapit si Dalia sa kanyang mga magulang dahil hinaharangan ang dalaga ng isang manananggal. Hanggang sa naiyak na lang si Dalia nang sumigaw rin si Mang Narsing dahil kinagat ito ng kanilang kalaban. Ani Dalia, itay. Nagtangka ulit ang dalaga na lapitan ang kanyang mga magulang, ngunit nahihirapan pa rin siya dahil kinakalaban niya rin ang manananggal na umaatake sa kanya. Ani Mang Narsing, Dalia, iha, tumakas ka na. Ani Dalia, hindi po. Sabi ni Mang Narsing, umalis ka na. Pabayaan mo na kami ng inay mo. Hindi na kami makaliligtas, anak. Kaya iligtas mo na ang iyong sarili. Ani Dalia, hindi. Hindi ko kayo iiwan dito. Umiiyak na nga si Dalia. Labis na kinakabahan ang dalaga nang mapansin niyang umiiyak din si Mang Narsing habang yakap-yakap ang asawa nito. Binawian na ng buhay si Ginang Dores dahil malala ang inabot ng ginang sa pag-atake ng manananggal. Si Mang Narsing naman, kasalukuyan pa rin niya yakap ang kanyang asawa na wala ng buhay habang patuloy siyang sinusugatan at inaatake ng kanyang kalaban. Napuno na rin ng galit ang puso ni Dalia. Nagpumilit ang dalaga na lapitan niya ang kanyang mga magulang, ngunit nahabag na lang siya nang matumba na rin ang kanyang ama. Tinawag ni Dalia ang kanyang ina at ama, ngunit hindi na tumutugon ang mga ito, kaya bumuhos ang masaganang luha ni Dalia nang mapagtanto niyang wala na ang kanyang mga magulang. Sobrang labag sa kalooban ng dalaga na iwanan doon sina Ginang Dores at Mang Narsing nang wala ng buhay, pero ginawa na lang ni Dalia upang iligtas ang kanyang sarili.